Ang dami nating bago ngayon, no, Martin. May bago tayong office, may bago akong motor. Yung isang video executive natin, bago yung mga Apple products. At syempre, Senpai Stan, may mga bagong sasakyan. Oo, at ito yung dalawang pinaka-inaabangan ng mga tao ngayon. Oo, isa na nga dyan, ang bagong Mitsubishi Expander. Na tinapatan ng Toyota Avanza na all new. Di ba? Oo. Siguro marami sa inyo ang nagtataka kung ano sa dalawang sasakyan na ito ang mas sulit. Alam niyo naman kami, dito sa Philcoche, your wish is our command. Kaya naman for this video, It will be a comparison review of the new Mitsubishi Expander GLS versus the all-new Toyota Avanza G. parehong top of the line para sa top tier motoring YouTube channel. Kaya yung mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo para mauna kayo sa mga ganitong kaganapan. O, paano ba yan? O, tara. Let's go! Let's go. Let's do this. Comparo review. Let's do this. Oh. Gaganong-ganong ka na, ganon. Hindi. Let's do this. Hindi ako gaganon. Ano? Magre-review ako. Kotse ba? Feel kotse na. As always, usapang presyo muna tayo. The new Mitsubishi Expander GLS is priced at 1,180,000 pesos. Habang ang Avanza G naman ay nagkakahalaga ng 1,039,000 pesos. Medyo malaking price difference mga 141,000 pesos. Galing mo talaga mag-math. Pero Siyempre. kaya nga tayo nandito para makita natin kung alin sa dalawang to ang mas sulit. Dito sa harap, medyo pareha silang busy tignan, pero mas maraming palamuti dito sa Expander. Dito kasi sa Avanza G, kahit marami siyang kanto at angulo, prominent pa rin sa kanya yung black pieces at yung body color. Mismo, Senpai. Dito kasi sa Expander, meron tong shiny black grille. Tapos meron din siyang shiny chrome pieces. Nadagdagan pa dito sa kanyang T-shape headlight housing. Tapos pagpunta mo dun sa baba, meron kang silver matte trim for its fog lights. Uy. Speaking of that, etong Avanza has the typical headlight design. While yung Expander, magkahiwalay yung headlight, DRL, at yung fog light nasa baba. Yan, tama ka dyan, Senpai. Pero that design detail adds to the Expander's unique and standout look. The Toyota Avanza has split-type LED headlights, LED DRL, and halogen fog lights. The Mitsubishi Expander GLS also has LED headlights, LED DRL, and halogen fog lights. Pagdating sa makina, both of these MPVs have a 1.5-liter engine. Etong Avanza ay may 105 horsepower and 138 Nm of torque paired to a CVT. In the city, nakakuha ito ng 9.7 km per liter. Sa highway naman, 19.4 km per liter. Uy Martin, ikaw naman! Oy, sige, okay yan. Medyo mainit. The Expander has 103 horsepower and 141 Nm of torque paired to a 4-speed automatic. In terms of fuel economy naman, nakakuha kami ng 8.3 km per liter sa city. Tapos, 17.5 km per liter naman on the open highway. So yun, mamaya natin pakaramdaman kung ano ang driving feel ng dalawang powertrain na to. The Toyota Avanza measures 4,395 mm long, 1,730 mm wide, 1,700 mm tall, may wheelbase na 2,750 mm at may ground clearance na 190 mm. Mas malaki naman ng Expander in all aspects. It measures 4,595 mm long, 1,750 mm wide, at 1,750 mm tall. Meron din tong wheelbase na 2,775 mm at ground clearance na 225 mm. When it comes to the side profile, kitang-kita pa din na mas aggressive ang Expander. It has a knife-like accent na makikita nyo dito sa door panels hanggang dito sa rear quarter ng sasakyan. Yun siya, para siyang maalakutsilyo na itsura. Tapos, Cherokee-like naman yung design ng kanyang 17-inch alloy wheels. Add ko lang din na ang Expander ay may power folding side mirrors. Ikaw naman, Stan, kamusta naman dyan sa Avanza? Siyempre, dito sa Avanza, very tame. Straight lines lang from the headlight to the taillight. Tapos 16-inch alloy wheels, disc brake sa harap, drum brake sa likod. At meron din itong power folding side mirrors.
Pagdating sa Avanza, para siyang may central point. Itong Toyota logo. Kasi lahat ng linya ng taillight, tailgate, pati ng mga itong lower bumper, parang papunta or galing doon. Tama ka dyan, no, Senpai? Dito naman sa Expander, kapansin-pansin na mas busy pa din siya tignan kesa doon sa Avanza. Pero simplified version na to compared sa old Expander model. Kung papansin nyo, yung taillights niya halos medyo T-shape na din. Tapos pagbaba mo, yung reflectors niya come in vertical orientation na. Tapos, meron din tayong flat matte silver accent dito sa baba. Tapos kung titignan mo yung Expander sa likod, parang it reminds me of a stormtrooper. Ganun yung datingan, no? Tsaka, note ko lang din, no, ang Expander at ang Avanza ay parehas na may manual tailgate. Pag puti, Expander. Expander, pag Okay. puti. Okay, Expander, pag puti. Pag pula, Avanza. Okay? Alright, sir. Light and dark. Mhm, Okay. light and dark. Sige, Light anong and boto dark. mo sa exterior natin? For the exterior, ang boto ko is the Avanza. Why? Kasi straightforward yung design niya at mas sleek siya tignan compared doon sa Expander. Not naman na sinasabi ko na hindi maganda yung design ng Expander. It also looks good tsaka unique. However, pag kinumpare mo kasi yung new generation Avanza sa old Avanza, ang laki ng tinalon when it comes to exterior design. Kaya ang boto ko, Avanza. Okay, yan. Wow. Ito. Ang boto ko, Mm. Expander. Kasi, Mm. personally, nagustuhan ko yung dynamic shield design nung sa Mitsubishi na Expander. And then, malayo pa lang, makikita mo na, mas mataas siya ng konti kaysa dun sa Avanza. pwede. Diba? And for me, mas gusto ko yung futuristic na design ng Expander. Oo. So, yun ang binoto ko. Split boat tayo dun. Oo nga eh. Walang official numbers when it comes to cargo capacity of these two MPVs. So, nagkuha tayo ng kung ano-anong mga gamit para matignan kung gaano kalaki yung cargo space ng dalawang sasakyan. Unahin natin si Expander. Okay. Naka pa yung third row seat. Yan, thank you. Ayangat Tama. pa yan, Oh. Kaangat ang third row natin. Ayan. Tanan! Oh. Ayan. Tanan. Kasya lahat, Oh, sara natin, Senpai. Yung. Ayan. Oh. So, lahat ng gamit na yun, Kasha, with the Kasha. third row seats up. Mm. Oh. Tingnan man natin sa Avanza G. Sige, buksan ko naman to. Ito. Manual tailgate. Yun. Ito, unahin natin itong malaki. Ay, sige, sir. Third row seats up din yan, oh. Oo. Ito, medyo kailangan i-adjust mong ganyan. Oo nga, no? Diba? Hindi pa ikot-ikot. Biniligtad to ni Stanley kasi para mas magkasya siya. Oo. Kasi pag yung position niya dun sa paglagay namin sa Expander, lalabas yung base, no? Oo. Baka hindi Maunto, natin baka ma-try hindi to. masarap to. Oo. Try Ayan. natin ngayon. Uy, Nako. kailangan ulit lakasan. Nahihiya tayo. Yan! Uy, nagsara pala. Parehas. Oo, kasya. Medyo lang to ng konti. Masikip lang Oo, dito ng kasi konti. in-adjust mo yung isa. Oo. Okay, pero try naman natin ilagay itong mga gamit na to sa Expander nang nakatupi yung third row. Okay. Sige, tupi ko muna to, ha. Okay. Tingnan mo naman, kasya. Maluwag. Kasi Oo. siguro ang apat na ganitong klaseng bag na malaki. Oo, yung mga Yan. travel bag yan na pwede mong gamitin, no? Overnight bags, Or ganyan. yung mga na malalaki. cooler, lagayan ng mga Yes, drinks. lagayan pwede. ng drinks, pwede rin. Pati mga siguro 4 na medium size to large size maletas, kasya din. Tapos isa pa stand, no, madali itupi yung third row nitong Expander. Hihilahin mo lang yung cable no sa upuan niya, then fold flat na siya. However, napansin ko lang, hindi masyado nagfo-fold flat yung lagayan sa likod ng Expander. Sorry, medyo blocking the view lang ako. Kasi, gawa nito, nakaangat siya, oh. So medyo may konting angat, medyo naka-slope pataas yung cargo space nito ni Expander. Pero it's not much of an issue kasi marami ka pa rin namang maloload dito sa cargo area ng Expander. Paano So, ba yan, Senpai? Tingnan natin dito dyan. sa Avanza Sige, G. tupi mo yan, sir. Tutupi Pero ko, baba mo muna yung sa Oo. ulo. Tulak ba, sir? Oo, tulak lang. Ayun. Yan. Halos parang- Medyo halos pareho kasi meron din siyang yung slope dito. Pataas Sir. ng konti. Lagyan natin. Yan. Yan! Almost the same. Almost the same. Almost the Tama ka same. dyan, Senpai. Pero mukhang mas maluwag yung sa Expander. Mm. Mukha lang hindi natin alam yung Mm-mm. exact measurements eh. Gagamitin natin ng panukat Magaling. para makita Oo. natin Yung kung alin yung mas maluwag or mas mataas. Mhm, Okay? mhm. Tingnan natin sa Ito. Expander. Oo. Ito, lagay mo. Oh, Ah. mukhang mas mataas, Mas mataas yung itong sa Expander. Oo. Oo. Pero napansin natin kanina, no, Stan, kapag nakatayo yung third row seats,
mas maluwag yung lagayan mo dito for the expander compared sa Avanza. Yes, Pero oo. pag tinupi natin, sabi nga natin kanina, halos parehas. Pero gusto mo, sukatin na rin natin. Yan, paaba naman. Oh, yan, paaba. Hanggang doon. Ay, natakpan. Ito, ayan. May Okay, konti pa. tingnan natin ano. Oh, sige, dito. silipin mo dito, sir. Naku, Mas mas mahaba din. mahaba. Oo. Yung wide natin. Naku. Yung Avanza seems wider ng konti. Konti, oo. Konti lang. Pero yung length, no? Ng pag nakatupi, Yung mas length, mahaba eto, din mas mahaba, dito. Oo, yung expander din Oo. ng mas mahaba. Ayan. Ayan. Ang ganda ng mga ways natin on how to see the cargo space. Realistic. Ganyan tayo dito. Realistic, oo. Kasi kahit naman bigyan ka namin Ng ng numero, exact oo. measurements, hindi nyo may-measure yan. At Yes. least makikita nyo actual. Actual na gamit. Oo. Mas maganda. Sara na natin. Yun, dito tayo sa second row ng expander. It's very spacious and comfortable. Meron pa rin siyang padded leather materials dito sa door panels. Tapos yung knob for the air control ay bago na din. It has rear air vents with controls, may USB ports behind the center console, and center armrests with cup holders. So ikaw naman, Senpai Stan, kamusta ka Okay. dyan sa third row? Ang third row naman, kasya rito ang dalawang adults. Basta 5'6 to 5'7 ang height mo kasi yung headroom medyo maiksi lang ng konti. Yung legroom ganun din, thanks to the adjustable seats dito sa second row. Oo. May dalawang lagayan ng bottle holders dito sa magkabilang dulo at may 12-volt socket dito for charging. Tapos abot naman ako ng aircon dito sa third row galing sa second row na air vents. Oo. Oo nga, no, itong abot dyan. Abot dito. Oo. Dito sa Avanza, medyo kakaiba yung second and third row kasi meron siyang long sofa mode. Yun, ito ang sinasabi ng Toyota na long sofa mode. Ba? Naman, Senpai, di ba? Galing, pare. Chill na chill, ha? Ayos to. Alam na alam ko na kung saan ko gagamitin to Ay, yung oo. sofa mode. Alam na. Yes. Pag magre-relax ka, Oo naman. syempre nakakapagod minsan mag-drive, magpapahinga ka, di ba? Oo. Sana nga, kaya ko i-drive ng pako tong steering, eh. Kaya sa mga ka, 7-footer ka, ganyan. Oo, pwede, di ba? Pero in terms of amenities, meron din tayong rear air vents dito. Tapos ang adjustment for the airspeed ay nandito sa second row. Abot na abot, mga nakaupo dito at abot din ni Stanley. Hingaan mo eh. Iyan, nainitan. Diba? Oo, Easy, mainit eh. easy, di ba? Tapos aside from that, meron ding dalawang USB ports dito sa second row ng Avanza. And then meron siyang center armrest na tutupian. Tapos yung bottle holders sa magkabilang gilid. Yun. Ikaw naman, Senpai Stan, kamusta ka naman dyan? Dito sa third row, may dalawang cubby holes magkabilang dulo, may 12-volt socket dito, and then yung headroom ko, ayos naman. And yung legroom, maluwag kasi mas malaki adjustment ng second row. Kasya ang dalawang adults and yung aircon lang ang reklamo ko, parang nakikipag-agawan ako sa mga nasa second row. Pero, yun nga, kagaya ng sinabi mo, madali kong i-adjust dito, di ba? Oo. At ito pa, Tito Martin, although mas malaki yung dimensions ng expander kaysa sa Avanza, eto, pakiramdam ko mas maluwag ang third row ng Avanza. Pakiramdam ko lang to Martin, doon na tayo sa harap. Pinakamaganda. Tara, let's O tara, let's go. Pagdating dito sa front cabin, mapapansin mo talaga na more on simplicity and durability ang ginawang atake ng Toyota dito sa Avanza. Medyo similar sila ng race, no? May magkakaibang textures din. Oo, tama ka dyan, Stan. Ang main difference lang nila is walang digital gauge cluster itong Toyota Avanza. Tapos yung touchscreen tsaka yung aircon dito sa harap nitong Avanza ay hindi na nakaharap sa driver. Kumbaga, hindi na driver-oriented. Medyo pagitna na siya. In that way, mas madali ma-operate ng front passenger. Tapos meron din cup holders tayo dito sa magkabilang dulo. At may front pocket dito. Ayun, oo. Useful nga naman yan. Marami kang pwedeng paglagyan. Tapos, gaya nga ng sabi ko kanina, nandito sa gitna yung infotainment touchscreen. Tapos, pagbaba, andito yung air vents. Then, baba ka pa, andito yung controls for the electronic air control. And then, pagbaba mo dito, merong maliit na compartment for our belongings. No, actually, no fuss yung dashboard nitong Avanza eh. Lahat ay nasa familiar places. Kaya kumbaga, kung first time mo umupo dito sa driver's seat, hindi ka masyado malilito. Kasi lahat nga, nandyan. Maganda pa, it also has tilt and telescopic steering wheel para mas madali mong mahanap yung most preferred driving position mo. As for the amenities, the Avanza has tilt and telescopic steering wheel, audio controls on the steering wheel, 8-inch touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto, 4 speakers, keyless entry,
push start button, 4 USB ports, and 2 12-volt sockets. As for safety, the Avanza has 6 airbags, ISOFIX tethers, ABS with traction control, stability control, hill start assist, rear sensor, rear camera, speed sensing door lock, rear cross traffic alert, and blind spot monitoring. And now we're here sa front interior ng Mitsubishi Expander. Uy, grabe! Ang laki ng pinagkaiba niya sa Avanza. Napansin ko kagad yung leather niya sa dashboard tsaka sa door panels. Mas premium ang datingan. At may leather din dito sa steering wheel tsaka dito sa center console armrest. Kaya naman maganda talaga ang feel dito ng mga front passengers. Tapos meron pang aluminum accent dito sa dashboard hanggang sa center console. Diba? Kaya nga, tama ka dyan, Senpai. Kaya yung interior front nitong Expander ay parang naging tritone yung motif. Tritone na, hindi triton. Ibang sasakyan yun. Pick up yun eh. Tapos, gusto ko din na meron tong height adjustment yung upuan niya. Kasi it works in combo with the tilt and telescopic steering wheel nitong Expander. Para siyang 1-2 punch eh, kasi mas maganda yung magiging driving position mo. So, anong pinagkaiba nito sa Avanza? Well, aside from the materials used, kasi Avanza more on hard plastics eh. Ito, in-insert na ng mga leather trims eh, di ba? To hide the hard plastics. Pero ang isang main difference is yung kanyang saksakan for the Apple CarPlay and Android Auto. Sa Expander kasi nandito yung saksakan sa baba noong aircon controls tsaka malapit dun sa gear shifter. Sa Avanza kasi naka-integrate sa touchscreen. Diba? So wala namang problema kasi parehas gumagana. The only problem is may bit ka dito, may naka-dongle kang cord pagka sa Avanza. So, dagdag clutter siya. So, masakit siya sa mata. Tapos, ito rin, yung front tray dito ni Expander, mas maluwag. Mas malalim pa nga. So, mas marami kang pwedeng malagay. Ayan. Yun. Tapos, isa pa isa sa mga stark differences ng Expander at ng Avanza is meron din tong electronic parking brake with auto hold, which is useful kapag ka na-stuck ka sa stop-and-go traffic. Kasi hindi mangangawit yung paa mo, kakaapak sa preno. Tapos ang maganda pa dito sa Expander, may cruise control. Para naman chill drive ka lang pagka nasa expressways ka. Malaking tulong yan. Tsaka, ang ganda ng mga seats. Pwede raw atake pang long drives. Komportable, di ba? Oo nga. Yan nga yung sabi ng isa nating reporter. Medyo minimal lang daw ang body fatigue. Gawa ng mga upuan. Okay. The Mitsubishi Expander has tilt and telescopic steering wheel integrated with audio and cruise control. Meron din tong 6-way manual driver's seat, electronic parking brake with auto brake hold, 7-inch touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. It also has 6 speakers, keyless entry, 2 USB-A ports, isang USB-C port, at 2 12-volt sockets. For the safety features of the Expander, it has front airbags, ISOFIX tethers, ABS with EBD and brake assist, active stability control, traction control, hill start assist, and rear camera. So, bago tayo mag-drive, bumoto na muna tayo. Yan ang pinakamaganda nating naisip. Yan. Botohan! Boto ka muna. Ako, ang Yan. boto ko for the interior will be, well, di ko naisipin masyado, is the Expander. Bakit? Kasi mas premium feel yung cabin niya and then yung materials used ay mas maganda. Gaya nga na sabi ko kanina, namin ni Stan, meron siyang mga leather trims doon sa dashboard tsaka sa buong cabin, which hides the fact na merong mga hard plastics pa din all around itong Mitsubishi Expander. And then in terms of technology naman, mas marami yung Avanza, pero meron tong cruise control, which for me, mas useful siya lalo na pagka long drive at road trips. Di ba? Okay. Kaya ang boto ko, Expander. Okay. Ang boto ko, puti. Expander. Kasi bukod sa mas premium yung feel nito, yung aircon umaabot hanggang third row. Kasi iniintindi mo rin dapat yung pasahero. Yung aircon, hindi ko naman sinasabing yung aircon sa Avanza hindi inaabot sa third row. Umaabot rin siya, kaya lang mas malamig dito. Tsaka, mas pabor sa driver itong Expander kasi itong touchscreen, mas nakaharap ng konti sa'yo. Bahagya. Diba? Ang reklamo ko lang naman dito, maraming piano black trims. Diba? Pag nagasgas, diba? Medyo mahirap. Pero, alam mo, dikit talaga yung laban ng Pagdating sa interior tech and safety, no? Yung Tight, Avanza tsaka Expander, dikit talaga. Nahirapan ako mag-decide rin. Hindi ka nag-iisa. Ayun, nandito na tayo sa exciting part, driving. So dito muna tayo sa Mitsubishi Expander. Now, recap lang, no, Stan, when the Expander was first launched in Indonesia, it already comes with a CVT. Pero Mitsubishi Philippines decided to offer it with a 4-speed automatic pa rin, di ba?
Bakit? Pero pwede naman mag-CVT di ba? Pero siguro ang thinking ni Mitsubishi Philippines if it ain't broke, don't fix it, di ba? Since naka 4-speed automatic siya at hindi siya naka CVT, ang dehado mo lang dito is mas malakas siyang kumonsumo ng gasolina relatively. Di ba? Kasi nga ang CVT it's designed na para mas maging fuel efficient yung sasakyan. Pero ang mabibigay naman sa'yo nitong 4-speed automatic ay mas smooth na transmission. Tsaka mas on-point na power delivery compared doon sa CVT. Sa paano, Stan, maganda dito sa Expander, merong 2NL mode ito sa gear shifter, di ba? Para kung aakyat ka ng mga steep inclines or steep roads, lalagay mo lang doon at kakayanin ni Expander. And you can also use the 2 or the L kapag ka masyado namang steep or masyadong patusok yung downhill road na dadaanan mo. Para instead of using the brakes, gagana yung engine braking mo. So in a sense, hindi pudpod at hindi mag-overheat yung brakes mo. Yung steering wheel naman niya, magaan yung feel kahit na magte-turn ka ng 2-3 turns or in other words, yung magmamaniobra ka. Magaang pa rin yung steering wheel mo. At meron siyang wide turning radius. Kaya mas malaki yung makukuha mong kabig or makukuha mong bali kapag kakailangan mong magmaniobra. And like other modern cars today, nagiging mabigat ng onte yung steering wheel kapag ka nasa open highway ka na. However, dito sa Expander, mas gusto ko sana na mas firm pa siya, no? Para mas may control ka. But okay na din kasi hindi magiging makulit yung kotse mo sa karsada and you can, drive through the expressway confidently kasi nga you have control over the vehicle. Tapos isa pa, Stan, dagdag ko na lang din, ang gusto ko yung driving position ko dito sa Expander. Bakit? Kasi nga gaya na sabi ko kanina, ang ganda ng feel ng upuan. Ang lambot niya para kang niyayakap. Tapos yung leather steering wheel, hindi lang siya pachuchu sa spec sheet Iba talaga yung feel niya di ba? Ayan, ang ganda ng feel, parang mas magandang i-grip, di ba? And then balik ko lang sa upuan, yung cushioning nitong Expander ay maganda, malambot at saka hindi ka mangangawit pag kahit na traffic. Tapos kung ako lang may mag-ari ng sasakyan na to, hindi na ako magpapasit cover. Kasi baka maapektuhan yung cushioning, yung pagkalambot ng upuan di ba? Tsaka baka mawala. Medyo suede din kasi kumakapit sa pantalon So hindi ka basta padulas-dulas or patapon-tapon. Pero alam niyo yun guys, kahit may seat cover, may chances pa rin natatagos at tatagos yan, di ba? Kaya ang importante, ingat na lang. Tsaka isa pa, para saan pa na dinesign to ng mga manufacturers, na nag-invest sila sa mga designers nila, kung tatakpan nyo lang din. Sayang naman, di ba? Tapos isa pa, Stan, ito pa maganda dito sa Expander. Maganda yung kanyang throttle response. Gaya nga nasabi ko kanina, naka 4-speed automatic to, di ba? Oo. Mas on point yung power delivery niya. Compared kapag ka naka CVT, na mas mafe-feel natin mamaya pag dinrive natin yung Avanza. And then, ito pa, pandagdag sa driving amenities mo. Etong Expander ay may cruise control, di ba? Para chill ka lang kapag ka nasa long expressway ka. Pag TPLX, mahaba yan di ba? So para chill, makakapahinga ka while you're driving. And matraffic ka naman, huwag kang mag-alala. Dahil may auto brake hold to, which is na makakatulong sa iyo na maipahinga yung paa mo para hindi laging nakababad at aangat sa preno, di ba? And kapag ka papark ka na, maganda dito, may electronic parking brake. Hindi na siya yung traditional na handbrake. Okay. Ayun. Ang dami yung sinabi, Senpai Stan. Oo nga Ikaw naman dyan. Kamusta ka dyan? Para yung ride comfort ko rito, maganda. Komportable ako rito. Yung tama yung sinabi mo kanina, yung maupuan dito, talagang very premium. And nagustuhan ko yung mga leather dito sa gilid. Yung armrest sa gilid, magkabilang gilid. And then meron center armrest with cup holders sa gitna. Yung aircon niya, luma na yung design. Pero ito yung madalas na ginagamit. Tsaka kumbaga, sabi mo nga kanina, why fix it if it ain't broke? So, ito yung classic design natin sa aircon. Wala tayong problema in terms of space kasi maluwag kasya rito 3 tao. And sa likod din, yung third row, alam mo naman, kanina, maluwag rin, no? Oo. Tsaka alam mo, yung NVH, hindi ko masyado naririnig yung ingay sa labas, hindi masyado matagtag. And malaking tulong itong may USB na charger dito and yung mga nagpa-fast charger, malaking bagay ito, lalo na kung ikaw may deadline na hinahabol or meron kang importanteng meeting. Okay ito. Ayos. So doon na tayo sa Avanza. Ay, sige, tara. Game tayo dyan. Let's go. Alright. Yun, we're now driving the Toyota Avanza G, no? Note ko lang din, the Toyota Avanza still uses the old 1.5-liter gasoline engine.
Pero instead of a 4-speed automatic, naka-CVT na ito. Since naka-CVT na siya, mas swabe na yung kanyang transmission compared dun sa dati nitong 4-speed automatic. However, medyo daunted lang ng onte yung CVT, lalo na pag biglang panik or biglang uphill road. Pero antayin mo siyang mag-adjust yung gear ratio. But it's not much of a problem kasi meron din naman itong manual mode. So pwede ka mag-plus, minus para pang-akyatan at akyatan lang din talaga, kakayanin mo. Tsaka alam nyo naman na yan, lumang tugtugin na yan sa mga CVT. Ano ba kayo? Move on, guys! Tapos, ito pa, since naka-CVT siya, no, medyo delayed din yung power delivery niya, which is again expected for CVT transmission or continuously variable transmission. No, medyo kailangan pang huminga ng transmission at ng engine bago niya mabigay yung desired power na gusto mo. Mabibitin ka ba? Well, siguro sa una, no? Kaya kailangan mong planuhin ng mabuti yung overtakes mo for good measure sa safety mo pati safety ng ibang mga pasahero. Since naka-CVT nga itong Toyota Avanza, mas fuel efficient siya compared sa 4-speed automatic na nakakabit sa Mitsubishi Expander as seen in this comparo. And recap ko lang din, no? Dito sa Avanza, nakakuha kami ng 9.7 kilometers per liter sa city. Tapos sa highway naman, nakakuha kami ng 19.4 kilometers per liter. Diba? In contrast dun sa nakuha natin sa Expander, mas lamang to by marginal numbers. Pero sa panahon kasi ngayon, mahal ang gasolina. Inatipid mong yun, it goes a long way. And then yung kanyang steering wheel naman, no, medyo mabigat. It has a heavy feel, no? Mas magaang yung na-try namin yung Toyota Race. Medyo mas feather-like yung sa Toyota Race. And then, isa pang weird dito sa steering wheel ng Avanza is that kapag ka naka-stationary ka, mabigat siya, parang mahirap siya ikabig. Or kaya pagka magsa-start ka palang mag-park, aatras ka halimbawa, tapos ikakabig mo towards one direction yung, ikakabig mo towards one direction yung manibela, medyo mabigat siya sa una, which is weird. Pero pag nasa highway ka naman na, okay naman, no? It gets firm at hindi ka basta-basta aalog-alog or hindi malikot yung sasakyan mo sa expressway. That way, mas may sense of control ka. Tapos yung NVH niya, no, nung una akala ko okay siya for its price point. Pero nung dinrive ko pa ng mas matagal, medyo dinig ko yung labas. Since dinrive natin kanina yung Expander, na-realize ko na mas maganda yung NVH na Expander compared dito kay Avanza. Yung NVH naman, naririnig ko rin yung mga ingay sa labas at yung tagtag, no? Pero compared dun sa mga dating generation ng Avanza, nag-improve na ito. Tsaka alam mo dito, Martin, madaling i-control yung aircon dito sa pag nakaupo ka sa second and third row. Well, para sa'yo. Pero paano kung may anak na ako, di ba? May anak ka na ba? Hindi, wala pa naman. Wala pa. Not that I know of, pero wala talaga. Okay. Oh. Good boy tayo. Ayan. Para sa'yo, madali i-adjust. Para sa akin, bilang driver, hindi ko siya masyado abot. Kailangan kong medyo umangat ng onte from my seat. Diba? Tsaka stretch ko ng todo yung kamay ko para lang ma-adjust ko. Think of it na may toddler dyan sa likod, 3 years old, tapos naka-buckle up siya sa child seats. Hindi mo naman siya pwedeng utusan na, oy, paki-adjust naman yung aircon kung naiinitan ka, diba? So, ikaw yung gagawa nun as a driver. And hindi siya safe gawin kapag ka umaandar ka. Antayin mo munang tumigil bago mo i-try i-adjust. Ito, susubukan ko, ha? Sige nga, putin mo. No judgment sa aking kilikili, ha? Ayan. Ayan, no, yan sasabi ko. Todo stretch, and then medyo nakaangat ako since medyo hindi naman ako gifted sa height. Yan, kailangan kong gumanyan so that I can adjust yung fan speed sa likod. And then pagbalik mong ganyan, ayan. Kung ikaw ay may rayuma, baka sumakit pa yung mga kasukasuhan mo. O, di ba? Yung sinasabi namin. Ikaw Stan, kamusta ka naman dyan sa likod? Dito sa second and third row ng Avanza, malaki pinagkaiba dun sa Expander kasi yung gilid sa may door panels, merong mga leather doon at syempre, yung mga amenities niya mas marami kasi nga yung presyo niya malaki yung difference Mga 141 di ba? Oo. Malaki yung difference niya. And yung niya, yung ride comfort ko rito, nararamdaman ko yung konting tagtag dito sa sa Avanza. Avanza, oo. So, sa third row, since maluwag naman siya and umaabot naman yung aircon, I still feel na mas parang may kulang pa. May kulang pa. Pwede pang ma-improve sana. Oo. Well, okay naman yan, no, Stan? Well, gusto lang ako kay Ad since na may nasabi ka about ride comfort dyan sa likod, no? Sabi mo dyan, medyo matagtag, no? Surprisingly, dito sa harap ng Avanza is medyo okay yung ride niya. Soft, pero may hint ng pagka-stiff. So, nasa gitna siya.
And then, yun nga, no? Siguro, iba talaga yung tuning nitong Avanza. Mas maganda siguro kung fully loaded itong sasakyan na to. Tapos, add ko na rin, no? Since naka-CVT na to, it's designed na para mas maging matipid sa gasolina. Tapos, in that sense, para siyang city cruiser at highway cruiser. Uy, alright. Ayan, bumoto na tayo. Ay, yan ang pinakamaganda mong sinabi, Senpai Stan. O paano? Sino mauna? Ikaw ako? Ikaw, siyempre. Sige. Oo. Well, ang boto ko, no, for driving, asan ba yung ating mga Ito. balo? Ayan. Mm. Ang boto ko for driving ay expander. Kasi, mas maganda yung kanyang ride comfort and yung overall driving dynamics niya. Yes, given na naka 4-speed automatic siya, pero ang nagagawa kasi noon is mas swabe at mas mabilis yung power delivery. And then yung kanyang steering wheel naman, mas maganda yung feel for me compared dito sa Avanza. Kasi ito sa Avanza medyo may weird nga, gaya nga ng sabi ko kanina, no, pagka naka-stationary ka, mabigat yung kanyang steering wheel. So kung magmamaniobra ka sa isang tight street, medyo mas may effort dito sa Avanza. And then, yun nga, ang sabi ko nga, overall ride comfort nakuha ni Expander, overall drive nakuha ni Expander. Hindi naman natin ikakaila din na malaki ang improvements na ginawa dito sa Toyota Avanza. But then again, for me, it's not yet that enough. Pwede pang mas maging better compared dun sa Expander. Kaya ang boto ko ay puti. Expander. Dami sinabi. Ako, ang boto ko, puti. Kasi yung ride comfort, Ano? pare, malaking bagay, yung nararamdaman mo yung nakarelax ka. Pag boss ka, di ba, nasa likuran ka. Second row. Pag yung mga bata naman, iniintindi mo rin sila. So, nasusulit mo yung premium na binayaran mo dun sa Expander. Expander, Yun. oh. And kasi medyo matagtag ng konti yung sa Avanza compared sa Expander. Although, medyo dikit yung laban nila. Alam mo, nahirapan din sa ako. totoo lang, dikit Oo. talaga sila in all categories. Kaya ano sinabi nung i-compare natin tong dalawa, sabi ko na lang, Oo. sige, Sige. good luck. It can go both ways. Yes, both ways. Oo. Oo. So, Nakalaglag ka na ba ng boto? Ayan, naglagay na ako. Okay. Oh, yan. Ayun, ang boto. Bago tayo pumunta sa exciting part, i-recap muna natin yung bilangan natin. Oo. Okay? Sige, yan. Ito. At papaalala ko lang, pag puti, Expander. Pag pula, Avanza. Okay. 3, 4, 5. 5 sa Expander, isa sa Avanza. Dikit ang laban. Oo. Ikaw na. Ako na ba? And for the last part ng comparison namin, as always, is value for money. Ano ba sa dalawang sasakyan na ito, ang sulit ang pera mo? Oo. Recap lang natin, the Mitsubishi Expander GLS is priced at 1,180,000 pesos, while the Toyota Avanza G retails at 1,039,000 pesos. Sa totoo lang, akala natin madaling mamili kasi yung 141,000 pesos difference natin, medyo malaki yung difference no, sa presyo. Pero the Avanza has versatile seating, yung better fuel efficiency, and yung safety features, mas marami siya. Oo. Pero the Mitsubishi Expander naman has better ride quality. It also has better driving dynamics at mas maganda yung cabin layout. Yun nga lang, medyo mas mahal din siya. Oo nga. Ayun. So ikaw, Senpai Stan, ano ang boto mo for value for money? Okay, for value for money, ang boto ko, pula, Avanza. Kasi bukod sa mas mura siya, matipid sa gasolina. Ang mahal ng gas ngayon, pare. Tsaka, from the ground up, bago siya eh. Hindi siya facelift model. So, may mga improvements siya na from the previous generations. And yung it does the job na yung kailangan mo talaga. Yung amenities niya, kung ano mga kailangan mo nandyan. Tsaka yung safety features, marami kasi. Malaking bagay yan. Oo, yun. For me, yun ang sa akin. Ikaw, pare. Ayun, ako naman ang boboto. Well, bago ako bumoto, no, i-clarify ko lang na nahirapan kaming dalawa ni Stanley dito pagdating sa pagbotohan. Kasi itong dalawang MPVs na to, aminado ka rin naman, match na ay match sila. match na match. Oo. Yan. Kaya naman, tinatry namin talagang bumoto ng tama. We're being objective. We're being objective. Oo, as much bumoto as ka we na can. ng tama. Ito, ang bobotohin ko for value for money ay, tama ba ito? Avanza. Yun Bukod, din. yan. Oo. Bukod sa mga sinabi mong points, Stan, which is yung mas fuel efficient siya, tapos all new siya from the ground up, yes, oo, tama lahat yun. Yun din yung isa sa mga factors na nag-lean towards sa akin to vote for the Avanza for the value for money. And aminado tayo, medyo nag-fall short siya sa interior layout, no?
compared doon sa nakita mo naman na Oo. amenities and Yes, yes. cabin layout na expander. However, meron kasing long sofa mode ito si Avanza. Yan sinasabi Yung ko. sinasabi mo Yan. kanina na Oo. versatile or versatile na seating configuration. Malaki yung matutulong niya sa'yo and it's something new in the segment. Oo. As far as I know, it's something new in the segment. So in that sense, angat doon si Avanza. Isa pang point dito is that yung kanyang design, yung overall design, like what you said, it's new from the ground up. Hindi mo maikakaila na ang laki ng tinalon nitong all-new Avanza doon sa pinilitan niyang model. Comparing naman kay Expander, yes, nagkaroon siya ng refresh na look doon sa harap, sa likod, Oo. tsaka sa loob, but it's not that significant. Kaya for me, yung price difference na 141K, hindi ganong mahihigitan nung nabibigay sa atin ni Expander when it comes to cabin layout and driving dynamics. I can let go of driving dynamics, pwede ako mag-sacrifice ng konti sa interior as long as matipid, Oo. bagong-bago, ang laki ng tinulon from the Yes, old model, oo. at saka yung seating configuration niya ay versatile. Oo. Kaya yun ang boto ko. Avanza. Ang dami kong sinabi. Kaya Avanza. naman, importante na ma-test drive nyo muna o maimaneho nyo muna yung dalawang sasakyan na ito bago kayo bumili. Kasi on paper, hindi nyo makikita yung advantage and disadvantage ng dalawang sasakyan na ito. And yun nga, no, i-test drive nyo kasi magkakaiba tayo ng preference. Baka yung iba sa inyo gusto driver-oriented, yung isa naman mas gusto for people hauler, di ba? Kaya i-test drive nila. Oo, tsaka yung mga yung pagdating sa ride comfort, yung ride quality niyan, yung wala yan sa spec sheet eh. Kaya mag-subscribe kayo sa Phil Kotse for more comparisons like this. Oo. At kung may gusto kayong kotse na ikumparo namin, i-comment nyo lang. Kasi binabasa naman namin yan. Oo, diba? yan. So there you have it guys. I'm your host Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, ang inyong cambio boy next door. Follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Meron akong sariling YouTube channel, youtube.com/StanleyChi. At makinig kayo sa aking podcast, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify and Apple Podcast. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video, dito lang sa Phil Kotse. Bye-bye! Bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Kotse na!